Gandang gabi guys. Ay papuntang Roma, Vaticano. Ay first stop po namin na kayo. First stop. Nasa autogrill kami ay nagkape. Ay din kapag pupunta ng Roma, Vaticano, dini ho kami lagi natigil. Magkakape at bibili na kayo. Ay talo. Ay di ka tama. Mamaya uli, doon sa pangalawang stasyon, pangalawang tigil, hindi kami bibili uli na rep. Ako'y kapihan, tama. Ako kami kasama. Kaway-kaway muna din. Kaway-kaway. Ay, meron din ako rin channel. Asiatic channel story yung hanapin. Subscribe din mo kayo. Tama, pakita ko sa inyo ang ang luwaw. Hindi mo na't pipulize. Saan na kayo ang loob na kayo. Bila ng mga gelato at saka kape. May kape rin din kakape. Yan, naging gasolinahan. Gasolinahan ito. Ayan. Kaya din natigil mga sa papagsolina tapos magkakape. Kapihan, may CR. Ayan, ganun dito. Lalo mga Pilipinas, totoo, magkape. Maya-maya uli, nagyoyo sila Pagkatapos kami babatsin uli. Another 2 hours, autogrill muna huli. Kakape muna uli, iihi. Ay wala, ay gusto ko uminom ng red wine. Wala akong mabilhan din bawal ako magkape na. At baka mga driver yung malasing, ma-accidentify. Tama nga naman. Pero mag-ari yung gasolinahan. O yan. Gasolinahan o yan. Ay kapihan. At saka bilihan nun na kayo. Ay talaw. Yan, may pulis. May pulis pa din sa aming likod. Nagkokontrol yan. Nagkokontrol. Yung mga pulis o yan. Kumbaga, highway patrol. Guys, kami may sasakay na. At ang dating mo namin sa Roma ay alas 9 ng umaga. At ako ay samahan ninyo sa pagbili ng ng bucket chicken joy doon sa Jollibee. Kabalitaan sa Roma sarap daw ho yan. Siya mamaya ako ay bibidyo ulit pagdating namin ng pangalawang estasyon. Sige, babay muna. Yun guys. Ito naman tayo. Second stopover. Gagasolina ang aking driver. Pasok muna tayo. Ayan. Kami bilhin ko din Wala naman Hi. Wow. Ayan ito. Chat may bilihan C'è gatta, Vinci? No, questo è un gino. No, niente. Second stop over. Yan. May bilihan din Tarming. Walang gata, Vinci pala din Wala. Walang gata, Vinci. Gagasolinahan daw. Ayan. Gasolina. Ayan. Ayan. Aming sakyan. Ayan. Aming sakyan. Aming sakyan. Gasolina. Ito na ang dadaan naman. Ay! Ito ang sports car. Babae may dala Dini ako pag-iihay. Di nagagasolina pala ako. Di maya na konti. May palais. Ayan. Okay, may channel din Asiatic Video Calabria. Inyong namin, mag-subscribe ho kayo. Kaya tamad ka lalaki truck ang mag-ano din. Yan, lalaki truck lalaki. Parang transform kayo. Parang sinanaw, Megatron. Ay, kalalaki. Galing nga. Sa transformer Nga lang mga truck sa transformer. Lalaki
maganda din yung truck. Ay! Tanongin nyo, ito, parang ano. Tapos former. Ay! Alin? Kaya nga. Oo. Tapos may bahay sabi, sports car. Oh. Ano ka? Sports car. Ever. Ayan. O bayo ko may driver na yan. Maganda na yan. Kasi kaganda na. Ay, kita ganin nyo. Ay, sports car. Ay, hindi na ako puput sa akin. Ay, ano? Ganda na yun. Siya, guys. Second stopover. Mamaya na ulit. 6 na oras pa bago kami makapunta na Roma. Ako pupunta sa embahada at mag-girin nyo ng passport. Eh, di stopover muna. Ang amin hong lugar ay 9 na oras pagbiyahe by land. 9 na oras simula sa amin hanggang embahada ng Pilipinas sa Roma. Magpapapasport. Gano'n o kabalyo yun. Ay siya, babay na muna. Mamaya ko yun yung samahan sa pasporteng sa embahada. At papakita ko sa inyo kung gaano kababait ang empleyado ng Pilipinas sa embahada. Mababait ito ang mga yaon. Ano? So sige, mamaya nyo ako samahan doon. Yun, hello sa inyong lahat diyan. Welcome to Tokong Dapias channel. Kami ang magto-tollgate muna. Papasok ko kami ng Roma. Yan, magto-tollgate to. Magto-tollgate to sa ano? Sensitex. Bisa Sensitex garay. Yan, pare. Ha? Pwede pa rin dyan. Wow. Pare yung kami. No, meron. Yan. Di niya may tollgate din bago pumasok ng Roma. Kaya, babayad daw muna kami. Yan, tapos ticket. Yan ang ibibigay doon. Galing. Ayan. Oh. Buongiorno. Galing ko kami Kalamba. Grazie. Galing ko kami Kalamba. Bisa galing Kalamba. Ay, malapit na kami. Yan ang aming bayan sa Lilangan. Ay, di ka doon ang tollgate daw na dati. Kalamba. Pasok ko kami ng Roma. Ate yung tatagugtugin ng ano. Tutugay-tugay ng kalye. Nakino kami sa Roma. May kasama ako din eh. Kami yung lahat. Kami yung magpapapasport. Ay atin nung pupuntahan ng embase. Ay balita ko ay mababait ang tao naman daw. Ang ating empleyado. Ang empleyado naman natin mababait doon sa embase. Wow. Kabalitaan no, kabaitan ng mga yan. Tingnan mo natin. Ano mangyayari? Yan. Yan, mapunta ko kami ng Roma. Yan. Pero kami muna saan ang ating drop by muna sa Vatican City muna tayo. Pupunta muna kami sa Vatican City upang ipagpasalamat na kami na kami ginabayan sa aming biyahe. Ano nga? Pupunta kami sa Vatican, ang sentro ng pananampalataya ng mga Katoliko. Yun. Ay siya mga pag-anak eh. Pero malayo pa, mga ilang oras pa? 20-30 minutos na. 30 minutes. Hindi tayo matraffic, ha? Ako hindi yung matatraffic din na eh. O hindi yung traffic sa EDSA. Tayo yung makakadating doon ng magaga. Titignan ako dati din sa may EDSA, traffic. Balita ako inaayos na ni Iskaw. Ang aming driver, yan. Welcome to the Dapias Vlog. Ako yung vlogger din. Asiatic, medyo Calabria. Ayaw.
Subscribe po kayo sa channel ho na kayo. Subscribe kayo. Subscribe Mga po kayo. kababayan. Yun yung hanap eh. Mabait to aking tao matulungin. Lalo pag tulog. Natumbog mo. Kasi ikaw mamaya na ulay. At mahaba-haba pang ating pag-uusapan. Bye-bye.